Hello guys, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, pakisubscribe my channel, Heaven Pan 126. Catherine Bernardo, may mga pasabog. Sexy mga ginamit na kanyang mga sinusuot, talaga namang bagay na bagay sa kanyang hubong na katawan ngayon. Makikita natin si Catherine Bernardo na napaka-sexy at talagang blooming na ngayon. Ibang-iba na ang Catherine Bernardo na ating makikita sa ngayon kaysa noon. Wala na pong nagbabawal sa kanya kung ano po ang kanyang mga gagawin at susuotin. Kaya naman hindi natin maiwasan na itong mga nakalalakihan ay talagang mahuhumaling sa kanyang kagandahan. Dahil sa iba na po ngayon si Catherine Bernardo, makikita talaga natin na talagang nagiging glamorosa, glowing at sexy itong si Catherine Bernardo. Kaya hindi talaga natin ito maiiwasan na talaga naman siya'y magugustuhan ng kanyang